And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi raw niya ginusto na maghiwalay kami. Kaso, nabuntis niya yung girl. Hi, DJ Rocky. I'm one of your secret listeners since college. Talaga nga namang nakaka-inspire ang bawat kwento na ibinabahagi mo. Then I found myself writing a story about me. Itago mo ko sa pangalang Ekay. And this is my secret file. This happened 9 years ago. I had an ex na itago natin sa pangalang Jazz. I love this person so much. To the point na inubos ko ang sarili ko para sa kanya. Hindi ako nagtira ng para sa sarili ko. Because I was expecting na kamitan talaga. Marami kaming plano sa future eh. Magpapakasal kami. Tapos, bubuo ng sarili naming pamilya. Nag-i-invest na rin kami para hindi na ganun kahirap pagdating ng tamang panahon. But one day, bigla siyang nagbago. Nawala yung mga plano. Tumigil yung proseso. Then nalaman ko na lang, niloloko na niya ako. Ang sakit. Sobrang sakit. Sinubukan kong ayusin. Sinuyo ko siya. Pinupuntahan ko sa kanila. Binibilhan ko pa ng mga pasalubong. Then one time, nagkasakit pa siya. Inalagaan ko siya hanggang sa gumaling siya. Lahat ng yun, ginawa ko para maging okay kami. At akala ko magiging okay kami. Pero hindi eh. Sinampal ako ng katotohanan na mas mahal niya na yung bago. Hindi ako makapaniwala. Ayokong maniwala. So hindi ako naniwala. Alam ko na hindi ganun kadali na mawawala lang yung matagal na pinagsamahan namin. Matigas ulo ko. Kahit pinagsasampal na ako ng katotohanang mas mahal niya na yung bago, sinubukan ko pa rin ulit. Sinusurpresa ko siya. Nililigawan ko siya. Binibilhan ko siya ng mga paborito niyang pagkain.
And yet, wala pa rin. Hanggang sa napagod na lang ako. Tinigilan ko na ang pagbabaka sakali na pwede pang maging kami. At kung sakaling huminto ako, baka mamiss niya ako. At nagkamali ako. Dahil yung inakala kong paghinto ko ang magiging dahilan ng pananabik niya sa akin. Kabaliktaran ang nangyari. Walang Jazz na nagparamdam man lang sa akin. Kahit isang segundo. Almost 2 years after, akala ko okay na ako. Kasi palagi ko namang nakikita sila ng bago niya na magkasama. Yung bang parang wala na lang sa akin. Though palagi akong ina-update ng mga kapatid niya tungkol sa kanya, as if I don't really care. Kaya sabi ko, okay na ako eh. Okay na ako. Until one day, one of our common friend invited me na pumunta sa kanyang birthday party. Pumunta ako. I didn't think na a-attend pala silang dalawa doon. Pero okay lang naman sa akin. Since sanay na rin naman ako na nakikita ko sila. Mga 2 hours pa lang kaming nag-iinuman, umalis na sila. Andun nga yung kagustuhan ko na pigilan siya. Kaso for what? Diba? Hinayaan ko na lang. Tuloy lang sa chill. Then after an hour, bumalik siya. Pero hindi niya nakasama yung karelasyon niya. And since nagkakasarapan na ng inuman, nag-isang table na lang ang lahat. Tapos nagulat ako, tumabi siya sa akin. Grabe yung kaba ko noon. Pero hindi ko pinahalata, syempre. Hanggang sa may kumanta ng theme song namin. Tumingin siya sa akin. Sabay sabing, ayusin natin. What? Ayusin natin. Nagulat ako sa dalawang salitang binanggit niyang yun. At nasampal ko siya. Gago ka ba? Sabi ko. Kanina lang hinatid mo yung jowa mo, sabay babalik ka rito, babanatan mo ako ng ganyan. Wala ka talagang pagbabago, Jazz. Sabay nagpaalam na ako doon sa may birthday at umalis na ako. Sinundan ako ni Jazz. Nung nakalabas na kami ng bahay, bigla niya akong niyakap. Tas nag-iiyak siya. At ang sabi, please, ayusin natin. Iiwan ko yun basta bumalik ka sa akin. Nung time na yun, parang pumapalakpak yung mga tenga ko sa saya. Tas biglang naisip ko, what the F, Ekay? Anong nangyayari sa'yo? After all of the things that have happened, babalik ka? Kumalas ako sa kanya, sabay sabing, naririnig mo ba yung sarili mo, Jazz? Hindi mo alam yung pinagdaanan ko kung paano ko binuo yung sarili ko na sinira mo. Grabe yung iyok ko nung time na yun.
Yup. Iyak ako ng iyak nun. Hanggang sa umalis na ako. Umuwi ako sa parents ko para makalayo sa kanya. And 3 years after, tinry kong buksan yung account ko na ginagamit ko nung kami pa. And then dun ko nakita lahat ng pagmamakaawa niya sa akin na bumalik sa kanya. Sabi niya, mahal niya raw talaga ako. Hindi niya raw ginusto na maghiwalay kami. Kaso, nabuntis niya yung girl. Kaya wala siyang nagawa, kundi panindigan yun. Wala raw siyang balak na pakasalan yun. Kasi kung ikakasal man daw siya, gusto niya sa taong mahal niya. At ako raw yun. Hihintayin niya raw ako. So nag-decide ako na bumalik sa lugar namin. And then I saw him. I saw him together with his family. Yes, 2 na ang anak nila. At mukhang masayang-masaya naman siya. Ngayon eto ako. Suffering a mental breakdown. What if nilaban ko? What if nalaman ko agad yung reason? Tapos tinry ko uli. What if kami pa rin? Natupad kaya yung mga promise namin? Ang daming what ifs. Ang daming sana. And for you, Jazz, I'm hoping a better life for you. A better life with your family. Masaya na akong makita kang masaya. Kahit durog na durog ako. Last year ko pa nakita yung message mo sa akin na I love you. And I love you so much no matter what. Siguro nga hindi umaayon sa atin yung panahon. Ikaw yung great love ko. At alam ng Diyos kung gaano kita kamahal. Sana next life, ikaw pa rin yung ibigay niya sa akin. At sana, ako naman yung piliin mo. Ako naman yung piliin mo. Kami ng anak natin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ekay. At ito, ang aking secret file.